Pero okay. Ay, sarap ko lang. Sige na kami. Hindi. Visit pa ako. Ayos din ang ayos. Naka-order na ako, sir. Okay. Relax na kayo, sir. Tingnan mo, tama yung narinig natin nung umabot na sa halos kalahating milyon na talo niya, kaya ka naman house-show na. Ano naman gina-house-show niya? Sabi dito, nagpo-sleep daw siya ng cellphone na mura. Sinasabay niya sa mga ini-import ng kumpanya. House show. Ay, sige, hello. Ikaw na. Are you ready? Kaya. Kaya. Ready. Sino si dito? Relax ka na. Okay ka na? Okay lang. Si Jerome Carlos po, mga kaibigan pa lang baka natin. Jerome. Jerome Carlos. Para pa na kayo si, si Carlos Yulo. Yes. Yes, wala kaming magaling. Magaling ako mangbudo. Oy, pero di ikaw ang i-introduce ko ngayon. Ang i-introduce natin ay si pare Eddie Boy Bukala. Yes, yeah. Eddie Boy, my boy. Wala ka pala natin. Eddie Boy, my boy. Jerome, ano bang masasabi mo tungkol kay Eddie Boy? Si Eddie Boy, bukod sa mapagbigay, siya ay pasensyoso. Uy, pasensyoso. Bakit? Paano pasensyoso? Alam mo yan si Eddie Boy kahit okay. Hindi yan tumitigil ng pagtaya sa kasino. Kahit kalahati milyon na natatalo. Eddie Boy, my boy. How are you? What should I say? How shall are you? How shall the Carabao? Teka. Anong how shall? Yan ang issue sa kanya ngayon. Hindi mo mahanap. Palagi siya nagpapatalo sa kasino. Kaya hinahawa siya ang trabaho. Talaga? Most valuable parents, todo sigaw para sa anak na atinera. Oversupply ng kamatis at imported na sibuyas na hangok sa mga magsasaka. Hindi kasi mag-akot ng babad sa inyo. Kapuso mo, Jessica Soho. Matutupad na ang pangarap mo. Paano? Wala ng hulaan, wala ring batripan. Dito na tayo sa Sure Bowl na pasayahan. All about food and travel. I'm here in your channel playing. I will choose one of your videos. I'm here in your Holy Kingdom, 77 views, 3 hours ago. Oops.
So this is it, all about food. I'm playing right now. I will leave a comment here in your comment section. Mom, all about food. Thank you so much. Thanks for sharing your video. Good evening, 10 million views. Thank you so much. All about food, you're still there. I'm still playing your video. Just leave a comment and say hi if you're there. I'm done. All about food.
Boss Bell! Ay, Baby Bear! Good evening, Ma'am Chin. I'm playing kay Boss Bell. Di ka nag-live kanina, ma'am? Wala, it's sound. Yan ka na sound. Bell support. Thank you so much. I'm playing. Thank you. Hala, bakit hindi kayo kanina, nag-live? Hindi kayo nag-live. 2 araw na. Busy. May harang, Boss Bell. Nagwapa na si Milay, oh. Damo harang si Boss Bell. Nadunlan ako. Damo harang si Boss Bell, oh. Bilik Lover. Good evening. Di naka-load si Ma'am Rakitera ngayon. Ilang araw na di siya nag-live. Pati si Boss G. Binsunsus. Good evening.
Now playing Ma'am Jen on Busbel. Thank you sa inyong lahat. Harang Ma'am Jean. At sa kabila si Boss Bell. Dito na ako sa biyaheng Dumaguete. Boss Bell, dito na ako sa Sequest Lopok Restaurant. At dito naman sa kabila, Ma'am Jean. Dito ako sa Wow Silly sa Paso.
Ma'am Jean, ika-10th video, Ma'am Jean. Dito ako sa gabi, hindi lang panghalo sa sinigang, pwede din gawin to pang merienda. Ma'am, Rakiterang Bisdak, dito ako sa ika-3 video mo. Palengke, market time. Dito ako sa gabi, hindi lang panghalo sa sinigang, pwede din gawin to pang merienda. Ma'am, Rakiterang Bisdak, dito ako sa ika-3 video mo. Palengke, market time. Tokyo, gadamgo ikaw.
Ma'am Jean, Busbel, mag-end na po ako. Thank you so much. Time check, 10 o'clock in the evening. Bye-bye everyone.